what's up guys? This is Vicky again. Meron po tayong i-unbox ngayon. Ito yung Optimus Prime Voice Changer Helmet. Ito dati nakita ko na to eh. Gustong gusto ko siyang bilhin. Kaso lang ang mahal. That time 6,000. Ngayon, nagkaroon ng sale sa Toys R Us sa Robinson's Galleria. At nabili ko to for 1,000 pesos na lang. Diba? Ang sarap ng feeling pag gustong-gusto mo yung nabibili mo. Tapos ganun lang, nagmura siya. Ngayon, hindi na ako makapaghintay. I-unbox ko na. Yun na kayo. Ayan o. Yung presyo. 2,000 yung nakalagay dyan. Pero pagdating niya sa cashier, 1,000 na lang yan. Believe me. Saan tayo magsimula? May mga heavily taped to . Ayan na. Wait. Yun. Ito na siya guys. Isa siyang helmet. Yo, watch out ta. Ito. Okay. Sa likod siya. Ayan. May ilalagay pang batteries. Okay? Wait a minute. Okay? Kailangan ng 3 AA batteries.
natin kung gagana, guys. Okay, this is it. Hello. Oh, I'll be. I am Optimus Prime. What was that? Transform. I am Optimus Prime. Let's read first the manual. That's it. I am Optimus Prime. And then this is the voice changer. I am Optimus Prime. One shall stand, one shall fall. I am Optimus Prime. Autobots transform. That's all. I'll be back.